Hi, hello guys! Sa lahat na naririto, mega shoutout. Hindi ko na kayo mamimension pa. Sa lahat ng team na nandito at sa mga legit friends ko na nandito ngayon, maraming salamat. I appreciate that. And today is kakanta tayo. Request ni Akak from Team BC, Ay Silungan. And today is November 26, 9:55 ng umaga. This song is for you, Akak, di lang ikaw. Siguro guys, in love ito. Para sa mga pusong nagmamahal at nasasaktan. This is for you, Akak. Sorry guys, I'm not expert to sing. Practice makes perfect. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ang iyong mga mata. Tila hindi na nananabik sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung nais ko ay maging malaya, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Ulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Pansin mo ba at nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na maibabalik tamis ng yakap at halik. Maaring tama ka, malamig ang pagsinta. Sana'y malaman mong di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hayang habang buhay kang saktan. Di sasayangin ang iyong panahon.
This is for you. And another song, Ikaw Lamang. Gawang pangako, taglay ng isang bituin, tanging pangarap sa Diyos ay hiling, makapiling sa bawat sandali. Another song guys, Ikaw at Ako, request by Margin Bacongallo from Team BC again. And this is my favorite song din, Ikaw at Ako. Para sa mahal ko, joke lang, baka tayo matambs up na naman. Okay? Practice makes perfect guys. Sorry sa boses. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na may kubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ko
nasasaktan mula noon hanggang ngayon. Ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan ang iyong kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo. Ikaw at ako. Guys, kung hanggang ngayon is nandito ka pa rin nanonood itong video ito, hanapin mo dyan yung subscribe button and i-click mo and bell mo na rin para maging updated ka sa mga next video na i-upload ko. Maraming salamat!